Nagbalik na siya sa It's Showtime. Ikinatuwa ng netizens. Denise Cornejo may patutsada nga ba sa pagbabalik ni Vong Navarro? Tingnan ang mga detalye. Ikinatuwa ng mga netizens at kanyang mga fans ang latest na naganap kay kapamilya noontime show host Vong Navarro dahil sa kanyang pagbabalik sa It's Showtime. Ito ay matapos na makalaya dahil sa pagpayag ng korte sa pamamagitan ng piyansa na nagkakahalaga ng 1 milyong piso. Sa pagbabalik ni Vong Navarro sa It's Showtime ay ibinahagi niya ang kanyang mga naramdamang pag-asa at pananampalataya habang siya ay nakadetain sa Piitan. Ang kaibigan at co-host niyang si Vice Ganda ang nanguna sa pag-welcome kay Vong Navarro sa show na naganap itong araw ng Lunes. Naging emosyonal naman si Vong Navarro nang kantahin ng mga kasamahan ang I'll Be There na original songs ng The Moffats. Sinabi ni Vong Navarro na hindi umano siya nanonood ng It's Showtime habang siya ay nakadetain dahil mamimiss niya lamang umano ang kanyang mga kaibigan. Sa bahagi niyang kanyang pahayag ay sinabi, "Ang sarap ng pagtanggap niyo sa akin, hindi ko alam kung paano kayo pasasalamatan. Sa mga taong nagdasal, nagtiwala at hindi ako iniwan. Pero mabait ang Panginoon, talaga hindi niya ako pinabayaan kaya nandito ulit ako. Kaya maraming salamat sa ABS-CBN dahil meron akong trabaho at nandito pa rin ang pamilya ko. Kapag nandoon ka sa loob, ang hirap, nakita ko ang inmates ko sa NBI sa Taguig, naawa ko sa mga walang dumadalaw sa kanila. Ang iba ay iniwan ng pamilya at yung iba ay parang katulad ko na wala namang ginagawa, pero nandoon, itetest ka talaga ni God kung ano ang faith mo sa kanya. Kaya sabi ko kay Ogie Alcacid, ang hope at faith ay iisa yan. Hindi pwedeng isa dyan mas mataas, dapat pantayan. So kumapit ako sa Panginoon na sa asawa ko, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko at mga taong nagdasal at nagdiwala sa akin. Kaya patuloy akong lumalaban at nalagpasan ang mga problemang pinagdaanan ko." Subalit sa kabilang banda naman ay tila hindi kinatuwa ni Denise Cornejo ang pagbabalik ni Vong Navarro sa It's Showtime. Sa kanyang FB account, ibinahagi ng controversial model ang teaser ng kapamilya noontime show kung saan tinanong ang kanilang followers kung anong inaabangan nila sa show ngayong araw. Sa isang post ay buong nakasulat dito, "Madlang people, anong inaabangan nyo ngayong Lunes? Wrong answers only." Ang post na ito ng It's Showtime ay ishinare ni Denise Cornejo at tila makahalog ang mensahe ni Denise sa caption, hashtag rhymes with wrong. Ayon sa mga netizens at nakabasa nito ay tila patama ito sa pangalan ni Vong Navarro na katunog ng salitang wrong. Apat na buwang hindi napanood si Vong sa It's Showtime. May kinalaman ito sa mga kasong acts of lasciviousness at rape na isinampa ng modelo sa TV host Remedia noong tuwang 2014. Noong September 19 last year ay nakulong si Vong Navarro sa NBI Investigation Detention Facility. Noong November 21 last year naman ay inilipat siya sa Taguig City Jail. Pansamantalang tinatamasa ngayon ni Vong Navarro ang kalayaan dahil sa pagpahayag ng korte na makapaghain na siya ng piyansa sa rape case. Naghain ang kampo ni Denise Cornejo ng motion for reconsideration with motion to inhibit sa Branch 69 ng Taguig Regional Trial Court. Gusto nilang i-reverse ang bail grant kay Vong Navarro at maglabas ng panibagong warrant of arrest laban sa comedian TV host. Nasa motion na isinumite na gusto nilang ipa-inhibit ang judge na may hawak sa kasong ito at ilipat ang sa ibang korte. Sa kanilang pananaw, bias o nagkamali ang korte sa desisyong payagang makapagbiyansa si Vong Navarro. Nakapaloob sa naturang motion na hindi umano nakapaghain ng ebidensya sa taktang araw ang kampo ni Vong Navarro kaya hindi raw dapat ito pinayagang makapag-bail. Ano ang iyong komento kaugnay dito? Shoutout tayo kina Elisa Mejares, kay Annabel Declaro at kay Rosemary Rivera. I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang bisigram.net para sa mga latest happenings.